Good morning po sa inyong lahat. Hello po. Hi. Well, anyway, highway, hindi po to ang Imumanti ko the packing show. Ito po ang bagong show ko po ay pros and cons. Bale, medyo isang seryosong usapan po muna tayo sa ating magandang umagang kagigising lamang po. And then, by the way, highway, daging-daging po tayo sa mga saging. And sa mga nakikinig po live ngayon, just say hello. Ito pong show na to ay dedicated ko po sa lahat po ng OFWs po. And sana po ay kapulutan po natin ng aral. At the same time is po ay ano pa, kapulutan ng aral, mga sitwasyon po ba na minsan di natin maunawaan. At mga yun. Well, anyway, sa mga nakikinig po ngayon, sa mga tinatag ko po ngayon ay good morning po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat at maligayang pakikinig. So then, by the way, shout out to my sweetie, Mary, we'll call this to my other friends, to my kapatayans here at Saudi Arabia, and also on my co-workers there na nakikinig po ngayon, especially sa mga kababayan po natin dyan na friends po sa Facebook. So mga nakikinig po, so if you want some suggestions, comments, just don't be shy, just leave on comments now. And by the way, sa aking background po na nakikinig, sa nakikinig po ay ito pa ay Sleeping with Sirens, James Dean and the Abraham Sprint. Hope you like that, my background music. So for more for you and do, here is the, we'll call this a talk about sa message po ha. Medyo nasanay na rin po ako dun sa ano eh, lagi ko kakalimutan pala. So live po kasi tayo ngayon. Di pala to ang Imumanti ko na packing show, yung pong ano, ito pa yung first episode ko po na hindi po ako gagamit ng top 10s, because ito po ay tinawag ko pong pros and cons. So this episode of mine, pagsisikapan ko po, ibahagi ko po ang mga sa loobin, mga opinion ko po for me. Like I said, itong title ito ay OFW's Pros and Cons, kung saan po ay sasalaminin po natin mga buhay pong abroad para po mamulat po natin sa mga kababayan nating na, at mahal nating sa buhay. If you're working abroad, mga OFWs, as myself na isa rin po kong OFW working here at Saudi Arabia, na 3 months na lamang po ay exit na po ako. So hayaan niyo po kung bigyan ko po magkaroon po ng opportunity upang ibigay ko po ang mga saloobin, opinion ko po dito. Kung may mga bagay po na hindi po ako nabanggit sa episode na to, ay maaari lamang po mag-iwan po kayo ng comments or suggestions. At meron din po pala akong YouTube page. So huwag niyo na lang maintindihin po yung mga walang kakwento-kwento ko pong video po sa YouTube. yun na lamang po mga podcast ko na lamang po, where for more for you and do, here is the pros and cons. Cons na
na madalas po ay scenario po ng isang OFW. So unahin po natin. So sa akin po, sa ating pong segment po ito ay sasabihin ko muna po yung pros, mga syempre, mga positive, positive feeds bu na isang ating tong show. Ito, ito nga, katulad nga ito nga, OFWs, pros and cons nga, diba? Kulit ko rin, no? Pros and cons. At yung other side naman yung mga negative. So, from positive to negative. So, sana naman ay makinig po kayo mabuti. And here is, ito pa yung pros. Mga OFW, ha? Mag-abroad, nag-abroad tayo para sa pamilya. Yan ang pros sa being on OFW, being na nag-work ka sa abroad. Daga naman eh, kaya tayo nag-abroad, matiis tayo ng malay sa buhay dahil sa totoo lang po talaga. Kahit ilang presidente naman po tayo na ilang umupong presidente, talaga napakahirap talaga sa Pilipinas. Aminin naman natin, pero thank God naman po na pinagsisikapan po ng ating Pangulo po na si President Rodrigo Duterte. Kung nakikinig po kayo ay sigurado po eh ako po talaga sa lahat po na naupong presidente po, kahit po ako newly ano po, kahit yung mga younger age pa lang po ako eh, mga ilang presidente po talaga eh, talagang hindi po nila nagagawa pang katulad po ninyo. Para sa akin, President, long live po sa inyo. Well, anyway, sa mga buhay abroad, talaga nag-abroad tayo para sa ating pamilya. Siyempre, natiis tayo malayo para sa pamilya natin. Mabigyan ng buhay para sa pamilya natin. Pinsan nga, dumarating ng panahon na wala nga tayo. Mga ewan, siguro, hirap ay paliwanag eh. Siguro yun talaga mostly, number one talaga sa atin talaga yung gabro tayo para sa pamilya eh, di ba? Pero ito yung cons. Ito yung cons. Ha? Ito yung cons na sa isang OFW. Na minsan kasi na may iba kasi nag-abroad na nag-abroad, nagbuhay binata naman, nagbuhay single, kumuha ng ibang pamilya, kinalimutan ng pamilya. Yan ang cons eh. So hindi ko naman nilalahat, pero may ilan po kababayan po natin na ganun po naging sitwasyon po. Totoo po yan, na napariwara na yung buhay. So pag-usapan naman po natin yung pros na naman. Balik naman tayo sa pros. Mataas ang kita para sa pamilya. Yan ang pros bilang OFW. Mataas ang kita para sa pamilya. Kaya nga tayo nag-abroad dahil yung kinikita natin sa Pilipinas, hindi natin kikitain. Sa Pinas lang, na doble. Minsan mga ano, kahit magpakapagod tayo, magpakamatay na tayo, lugod pawis nang ilagay natin sa ating pinagtatrabuhong kumpanya ay wala rin, di ba? Hikaus pa rin tayo. Kaya tayo nag-abroad eh, di ba? Pero ito yung cons, yung negative. Pag hindi ka kapagbadala na naman, tamang hinala agad. Okay, so may iba ka na. Kaya so tinitipid ka. Tinitipid mo sila. Kaya so ano, ganyan ka na, di ba? Okay, so may pinapadala kayo ba? Okay, so ano, may so maraming keso. Yan mga cons. Kulang keso, pambihira naman. Wala. Na hindi man lang nag-butter. Well, but ito, real to. Maraming tamang hinala kasi, di ba? Kapag hindi ka lang pagpadala. Akala nila siguro, como abroad. Bakit? Pesos ba ang kinakain namin dito? Hindi rin naman, di ba? Peso ba ang kinagastos din naman ba, hindi rin. Swerte na nga lang kami yung ano eh, na nakakain yung kami ng kanin o nakakakain kami ng masarap minsan. Pero mostly if you are on based on Saudi Arabia, some part of Middle East,
Kung hindi po Indomie, ako pork and pork na po ako sa Indomie eh. Kung hindi kayo familiar sa Indomie, yung po'y pansit canton po dito. Na, yun nga po, daras kong ulam, kundi itlog. Minsan pa nga, kung wala ka talagang pambiling bigas o anuman, kung may nauutang kang bakala, sige utang. Yun. Pero at the end of the day, pagdating na swelduhan,